Magandang araw po sa inyong lahat. Bale ngayon po, ituturo ko sa inyo ang tamang pag-translate po nitong binto sa Tagalog. Bale, ito pong binto sa Tagalog ay maaari po natin i-translate bilang nakagaling na o nakapunta na. Kasi po, itong binto ay ang pinag-usapan po natin diyan ay patungkol po sa karanasan nyo. Patungkol sa naturang lugar. Kung nakapunta na po kayo. Pero ang ibig sabihin din po ng binto ay sinasabi nyo na kayo ay nakapunta na dun sa naturang lugar pero ang sitwasyon po ay wala po kayo dun sa naturang lugar na iyon na sinasabi nyo na nakapunta na kayo. Nasa ibang lugar po kayo. Halimbawa po, ako ay nakagaling na sa Italy. Pag sinabi ko po yan, ako po ay nasa Pinas wala ako sa Italy. Ganon po yung sitwasyon. Pag ginamit ko po yung nakagaling na, tapos tinranslate ko bilang binto. Okay po? So, gawa na po tayo ng English sentence. So, pipili lang po kayo ng gusto nyo pag-usapan kung ako, ikaw, tayo, kami, sila, siya, o kaya papangalanan natin ng partikular yung, ati, yung ating, ating pinag-uusapan. Pili lang po kayo ng isa dyan. Kunyari po, ang aking napili ay itong si Andres. Okay, tapos ang gusto kong sabihin na si Andres ay nakagaling na o kaya nakapunta na sa Boracay. Pag in English nyo yan, Andres has been to Boracay. Nasabi na po natin ng, eksak exact, ng eksaktong eksakto sa English itong si Andres ay nakagaling na sa Boracay. O kaya si Andres ay nakarating na sa Boracay. So ang ibig sabihin niyan ay si Andres ay wala sa Burakay. Ngayon, sinasabi niya lang na nakapunta na o nakagaling na siya sa Burakay. Okay po? So, sana maikipag-aralan po ito ng mahusay kasi gamit na gamit po itong salitang binto Okay? At maraming maraming salamat nga pala po sa mga nagsasubscribe at nag share sa ating channel. Maraming pong salamat.